ng mabini. Hello! Ito naman yung Ito po yung gwapo nating Vice Mayor ng Mabini. hello! Naman yung kami natin ng ano? Tara, Bulinaw. Yun. Ito talaga gwapo, master to eh. Yun. Ito yung mga master. Si Sir Apple, Sir Pax, at si Sir. Sasabi mo, Vice? Gwapo yung sabi ko yan, ha? Tingin ko na tayo nagluta tayo. Ito yung mga gwapo. Ay, joke lang ako yung papaksyon, ha? Sa Laminos tsaka sa Mabini. 4-4-1-5.